Hindi ba kayo masaya? Meron ako pamana sa pamilya natin. Yup. Ginastos ko lahat ng sweldo ko ngayong buwan para dito. Mukhang mas malaki yung pagkalat ng virus kaysa sa inaakala ko. Ang akala ko, ginawa lang natin yan para biruin sila ng kondo. Sana mawala agad Jopay. yung virus. Good bird. Tao po! Sino yan? Nandito po ba kayo si Mr. Novita? Nandito kayo sila dito pero... Man, man. Isa pala akong dalawa sa pagdali sa pagkolekta ng tanda. Yup. Salamat po. Narinig ko sa usapan na may mga natatanging kartasan sa koleksyon mo. Pakiusap, pwede ba sabi na lang yung skip ko karatasan mo? Wait lang, wala pang tawag eh. Alam ko naman ang halaga ng tasa na yun. Siyempre, hindi ko hinihingi ng libre. Ayos na ba 100,000? Masyado mong mababa. O sige, tutugin ko na ako. Jopay. Pick up.